Ayun mga kabuka, dito kami sa ilog. Ayan mga kabuka, pwede kayong maligo dito mga kabuka. Ang linaw ng tubig. Ayan o, yung kasama ko na una. At saka si kasama ko si Inday. Si Ka-Brothers. Huwag yung kalimutan mag-subscribe sa suportahan natin yung Ka-Brothers vlog mga kabuka. Ay, shoutout pala kay Zian. Zian Bautista. Shoutout sa inyo dyan. Ayan mga kabuka. At saka huwag mong kalimutan yung may awas dito. Aduh. Ayo kabuka eh. Dito kasi mga kabuka. Ang ganda ng ilog dito mga kabuka. Ayun. Dito kami sa River Asturias. Asturias River. Ayan mga kabuka, papakita ko sa inyo. Ayan mga kabuka, dito kami sa ilalim ng puno. Ayan o. Laki ng puno dito mga kabuka. Ano na yung mga kasama ko. Ayan mga kabuka, ang linaw ng tubig dito mga kabuka. Ano, napalagiran ng mga puno. Ay mga kabukaw, may aso Day! Iniwan kami ng kasama ko. Kasama namin, ayun o. Kasama ko, dalawa na lang kami mga kabuka. Iniwan kami ng kasama namin. Ayan mga kabuka, ilog. Ganda talaga mga kabuka. Basa na ko dahil. Ayan mga kabuka. Hirap talaga yung dinaanan namin mga kabuka. Iniwan pa kami nung kasama namin. Ay, laki ng ilog dito mga kabuka. Nasa dire. Iro day. Ay. Tama dong day. Ayop. Ayop, ang ganda. Ano naman ni day? Nahirapan kami mga kabuka sa tumang kalisod. Grabe. Diyan kami dadaan mga kabuka, pero walang daanan. Hirap. Vlog pa more. Ayun mga kabuka, nakita yung daanan, wala. Wala, naka high speed magugugo ka kabuka. Di mo katungas.
Ayan mga kabuka, dito na kami sa Paraiso. Ayan. Ayan mga kabuka. Grabe. Ayan mga kabuka, dito talaga. Pag hindi ayan mga kabuka, oh. Ganda ng vlog namin mga kabuka. Ayan, ganda ng ano dito mga kabuka. Ganda ng lugar nila Inday Ponte. Grabe mga kabuka, ang ganda. Ayan na si Nakart. Napadpad kami dito. Ang ganda pero ang hanggang dito. Ayan. Ayan mga kabuka, huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Subscribe. Share. Channel. Ayan mga kabuka, mag-subscribe naman kayo sa video namin. Bawal naman kayo. Bawal naman kayo. Ayan mga kabuka, nasa lasang na kami. Ano ba dito na yun? Ito ba? Ay mga kabuka, pupunta pa kami dyan, oh. Ayan, ang bukid na yan. Sasakain lang. Ay, video. Ayan mga kabuka, yung kasama namin yung mayari, oh. Ayan mga kabuka, sulit talaga yung pagpunta namin dito. Kasi yung saan na kami ngayon. Magkaka-abs na kami. Magkaka-abs na. Ang init pa. Mainit. Grabe. Mga kabuka, kuha kaming balanghoy. Kuha kaming balanghoy mga kabuka, ang tawag na balanghoy. Balang nya gihoy pag yun. Balang mo dia. Sagol ang kahoy. Kamote. Ayan, ang ganda ng view dito. Yes. Ay mga kabuka, pakita ko sa inyo mga kabuka kung paano yung sa pagkuha ni Inday. Ganda ng view. Parang nalulusan ka pa dito. Tayo kira ka day. Okay na lang. Laki mga kabuka. Ayun o. Sagingan dir day. Ito pala yung natawag na kamote. Huwag niyong haluan ng kahoy. Kamote lang to mga kabuka, yung ano niya. Yung unod niya, unod. Ganda di ba? Ha? Mahurot ka kaon ba? Kanang mahurot og dala. Ayan mga kabuka. Kamuti ta day. Pag masipag ka, Dito ta kamuti dire. ayan may kamote na. Part 1, part 2 lang na day. Oh. Para taas mo. Yun mga kabuka, huwag kayong mawawala. Hanggang sa muling pagkikita. Bye-bye! Ayan mga kabuka. Picture day, picture. Picture day. Woo! Grabe! Picture day. Success! Ito po yung mga kasama namin. Day, subayaran to. Subayaran. Mga kabuka, muuli na kami. Kasi init na kayo. Yes, mga kamaster. Ang uli namin sa bukid ay sa patag ay. Ika namin sa bukid. Ayan, ito ang pinakamahirap mga kabuka. Yung pababa. Grabe naman to. Kira ka day. Ay, magbuhat ng vlog na kabisaya. Oh. Balik kami dire day ha.
Oh, grabe mga kabuka oh. Gituyo ni Kasi ang hirap na. gituyo ni Inday ba? Tuyo ni Inday diri miyagi. Bitaw na bitaw. Namay kon dito balangoy oh. Nganong dito man ta dito nanguha. Binalatan mga kabuka. Ay, lagain namin mamaya. Kamu rin sisa niya Day? Hindi. Ano kikisar pa man day? Na inbot. Kalanag. Ayun mga kabuka, hanggang dito muna yung video ko kasi ang haba na ng video eh. Ayun. Thank you sa panonood. Thank you so much. Bye bye.